Magandang buhay at ani po sa inyong lahat. Ako po si Ernest Payawal mula sa Department of Agriculture, Central Luzon. At nagbabalik na po ang inyong paboritong agriculture television show dito sa gitnang Luzon. Ito po ang AgriTV Central Luzon sa pangunguna po ng aming pong ahensya. At ngayong araw ay tampok natin ang isang individual na natulungan ng DA sa programa po nito para sa mga kabataan. Ito ang Young Farmers Challenge. Tunghayan natin ang kanyang kwento at kung paano nabago ng YFC ang kanyang buhay. Dito lang yan sa inyong programang AgriTV Central Luzon. May kasabihan na nakasalalay sa iyong mga kamay ang iyong magiging buhay. Ang Diyos ang nagbibigay ng binhi ng oportunidad sa ating lahat na kailangang taniman ng sipag at patapain ng diskarte para umani ng tagumpay. Ngayong araw, kilalanin natin ang kabataang mula sa Quiapo, Nueva Ecija na walang pinalalagpas na pagkakataon upang mapaunlad ang pagpapalang sa kanya ay ibinuhos. Kilalanin si Sir Giancarlo Abidosa ng Sir Juan Agri-Ventures. Bali po, ako po ay anak po ng tindera at tindero po sa palengke. So wala po kami experience sa farming, wala po kaming sariling lupa. Nakatira lang po kami sa squatter area nung kami po ay bata. And then nung nagkatrabaho po tayo, nakabili po tayo ng maliit na lupa, 300 square meters po ito. At ito nga po yung minamaximize natin ngayon. So as in po talaga zero po yung knowledge natin sa farming. And at the same time po, natulungan po tayo ng government na makapag-establish po ng ganito. And then way back po nung kami ay maliliit, si father ko po kasi mahilig po siya sa manok, no? Kaya po Sir Juan Agriventure, ang story po niyan, ako po ay isang teacher, tapos po mahilig po sa manok si father ko. So kaya po Sir Juan, ako po bilang my profession, and si Tatay Juan, pangalan niyo po to honor my father. At ito po, kinikwento ko po dito ang ating pong agricultural adventure kasi po tayo po ay batang-bata pagdating sa agrikultura. Si Giancarlo ay isang licensed teacher at nagtuturo sa elementarya sa kanilang lugar. Nagsimula ang kanyang interes sa pagmamanok noong kasagsagan ng pandemya sa bansa. Nung nagkaroon po ng pandemic ay medyo yung mga teachers po kasi walang masyadong ginagawa, wala pong physical activities tulad po ng pagpasok sa school. Dahil po doon, nagkaroon po tayo ng maraming time para mag-browse sa social media. At nakita po natin doon, marami po palang mga free seminars po sa YouTube, sa Facebook po, at may mga trainings po na binibigay si ATI para po sa mga mahihilig po sa mga Pilipino po na mahihilig sa farming. Hanggang sa na-discover po natin ang modern way of native chicken production sa pamumuno po ni Doc Jaime Cabarles po ng Central Philippine University. Doon po tayo nag-start. Nang mahulog ang loob sa pag-aalaga ng native chicken, itinuloy nito ang kanyang interes hanggang sa nabalitaan nito ang programang Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture. Paano ko po ba nalaman yung YFC? Pumunta po kasi dito si Senator Amy Marcos po nung way back 2022, and then na-encourage po ako sa mga salita niya po na tungkol sa farming, at doon po nag-join po ako way back 2023. Hindi pinalagpas pa ni Giancarlo ang pagkakataon at agad itong gumawa ng business proposal upang isumite sa DA. Nung nagkaroon po ng YFC, dahil nga po problema ko talaga kapital. Alam niyo po ba, meron akong alaga dati, 5, 10. Napaparami ko sila. Kaso nga lang po, nung pag dumami na kasi, mahal na ang gastos. Hindi ko kayang suportahan. Tapos marami po namamatay. Kasi nga po, wala akong magandang lugar na pagpapakaalagaan sa kanila, nakagala lang. Minsan kinakain ng aso, minsan nawawala na lang bigla, hindi ko na alam saan napunta. So, ganun po yung nangyayari. Pero po, dahil po sa tulong ng YFC, nakapag-provide po tayo ng magandang facility para po mas maging productive po ay yung ating pag-aalaga hanggang sa umabot po na nakapag-share na po tayo sa mga kapwa natin Pilipino. Hindi lang po yung manok ang na-share natin sa kanila, kundi yung bagong technology po na kung saan mas productive, mas matipid, at mas maganda pong alagaan at mas healthy po yung ating mga inalagaan po at kinakain ng mga native chickens. Bunga ng kanyang dedikasyon ay mapalad itong napili sa provincial category ng YFC na kanyang naging simula. At dahil sa sustainability ng enterprise
ay nanalo din ito sa regional category. Nung nanalo po tayo sa provincial level at nag-compete po tayo sa regional level, ang ginawa po natin para mas mapaunlad pa yung ating pong enterprise is nagdagdag po tayo ng facility. Saka nagdagdag po tayo ng makina. Kasi nga po, isa po akong teacher, di ba? Hindi ko kaya na ako lahat. Hindi ko kaya na ang trabaho ko ay lahat mano-mano. So kinakailangan po natin ng facility tulad po ng vegetable chopper, ng mga drinker po, mga automatic drinker, para po ma-automate natin. Dito po kasi sa newest technology po ng pag-aalaga ng native chicken, less na po yung labor. Hanggang sa gusto po natin, yung tipo, pagpasok natin ng farm, pagpasok natin ng farm, papatukain lang, paglabas natin, okay na. So, ganun po siya, para maging applicable po siya sa lahat, pwede po siyang gayahin ng mga, katulad ko po, empleyado ko, gusto ko, yung business na gagawin ko is pwedeng gayahin ng mga katulad ko na empleyado para magkaroon din sila ng extra income. Sa ipinakitang sustainability at innovation ni Giancarlo sa kanyang business establishment, ay nasungkit din nito ang pinakamataas na level ng kompetisyon sa YFC. Napanalunan po natin ay 300,000 pesos. So ginamit po natin yung 300 pesos para po doblehin kung ano yung meron tayo. Ibig sabihin po, yung housing ko po nung regional at provincial level ay dinoble ko. So eto na po siya lahat, no? Ibig sabihin po dito po sa breeding pen, 5 lang po ito nung nag-regional, pero nung nag-national level po ay naging 10. Pati po sa brooding pen natin, iisa lang po ito nung regional, pero nung nanalo po tayo ng 300,000, naging 3 po siya. Naibibenta nila ang kanilang mga manok mula pagkasisiw hanggang sa paglaki ng kanilang mga alaga na kanilang pangunahing pinagkukunan ng kita. So, ang ano po niyan, nasa incubator pa lang po yung sisiw, binibilim na po nila, nagpapreserve na sila. So, meron na pong buyer, paglabas ng incubator, pinipick up na lang po nila dito sa akin. At the same time po, for example, dito po sa ating pong native chicken, ang ratio po kasi ay 7:1 or 6:1. Ibig sabihin, 6 na babae, 1 lalaki, or 7 babae, 1 lalaki ang ratio. Ngayon, masyadong marami yung mga cockerels o yung mga lalaking manok na na-produce ko. Ang ginagawa ko po doon ay pinaprocess ko po siya. Ginagawa ko po siyang native chicken adobo or native chicken pastil. O kaya po, minsan ay may nagre-request po sa akin, for example, meron pong birthdayhan, gusto ng native chicken, pupunta lang po sila dito, pipikapin po nila yung kanilang native chicken. So, ganun po tumatakbo yung ating agribusiness. Kumbaga po, walang sayang. Mula pagkasisiw hanggang pagtanda po ng manok, mapapakinabangan po natin siya. Sa kabuuan ay may napanalu ng 530,000 pesos mula sa provincial hanggang national level ng kompetisyon si Giancarlo. Sa ngayon ay napupunta na sa iba't ibang lugar sa Pilipinas ang mga produkto nilang native chicken at marami na ring natutulungang kababayan. Sa ngayon po, ang ating po mga buyers ay 90% po nasa social media. Ibig sabihin po, nakita po nila si Sir Juan Agriventure sa Facebook. And then po, ang pinakamalayo po na napuntahan po ng ating mga sisiw ay sa Rizal, Philippines. No po, nakakyat na rin po ito ng Baguio at nakapunta na rin po ng Nueva Vizcaya. Ibig sabihin po, willing pong dumayo ang mga farmer po natin para makita yung technology na ginagamit natin dito para po magaya po nila dun sa kanilang lugar. Ang ano po natin, pinaka-market po talaga natin is mga karamihan po mga empleyado po na tulad ko or mga retired po or OFW. Mga naghahanap po ng extra income na pwede nilang pagkakitaan. At the same time, makasuporta po sa kanilang pamilya. Malaking ginhawa para kay Giancarlo ang naidulot ng YFC, kaya malaki din ang pasasalamat nito sa mga nakatulong sa kanya. Nakatulong po ang Young Farmers Challenge sa pang-araw-araw po naming gastusin. Kasi nga po, nung nanganak po si Mrs. ay hindi siya pwedeng magtrabaho. So ako lang po ang kumakayod mag-isa. Hindi naman po sasapat yung sahod ko lang sa DepEd. Ang laki po ng tulong talaga ng YFC po sa atin po. At the same time po, syempre, naging libre po yung puhunan natin. Tapos po, kumikita siya. So parang napakalaking blessing po kasi halos madoble na po yung pumasok po mula sa 500,000 na binigay po ni Senator Amy Marcos, is halos madoble na po siya dahil po dun sa mga kinikita nito. So thank you po talaga sa Young Farmers Challenge, thank you po sa Department of Agriculture at thank you po sa programa po ni Senator Amy Marcos na Young Farmers Challenge. Nakapaghikayat na rin si Giancarlo ng farm partner
na nakakatulong sa pagpapalawig ng native na manok sa kanilang lugar. So initially talaga ang plano for dadarag, kaya ko yan napanood ko yan sa isang blog. And then nagkaroon ako ng interest because darag is one of the healthiest and tastiest chicken, right? And so, ito yon sabi ko. And so, hanggang sa nag-umpisa, umorder ako sa Iloilo. This is for, food consumption lang. Hindi ko naman iniisip talaga na magbenta or what. But then, naisip ko, why not? Dumadami na sila. I mean, Sir Juan is actually, malaki ang naitulong niya sa akin upang magkaroon ako ng connection doon sa mga ibang customers. Kasi that time, I was busy having all these things na hindi ko magawa ang mag-social media. No? And then, so, pero nung medyo maluwag na ako, nag-post lang ako ng isang, sumagot siya. Nag-ano siya kaagad sa akin, nag-message siya. Uy, sabi ko si Sir Juan ito. Sabi ko gano'n. And then so, he started giving me the ideas kung paano, ma'am, let's be a partner and blah, blah, blah. Uy, that's a good thing. At least meron akong, kasi nag-uumpisa pa lang ako. And knowing the young blood, the fresh blood, yung lahat ng mga, kumbaga mga bagong ideas, natutulungan niya ako. So it's really a big help and support sa community na sana ganun ang mentality natin. Sa future plans po natin para po sa ating native chicken farm, dahil nga po marami po yung nagkaka-interest po sa technology po natin, ang gusto po nila is makita yung actual na production. So ang gagawin po natin na by this 2025 ay magpapa-certified po tayo sa PhilGAP para po ma-accredit po tayo, magkaroon tayo ng license na kung saan good practice po na agriculture yung ginagawa natin. At the same time po ay plano din po natin na mag-apply po sa ATI bilang isang LSA para po makapagturo naman po tayo sa mga kabataan na gusto pong mag-engage po sa ganitong klaseng negosyo. Patunay si John Carlo Abidosa ng Sir Juan Agri-Ventures na kung gusto, laging may paraan. At ang tamang oras upang simulan ng pangarap ay ngayon. Muli, ako po si Giancarlo B. Abidosa ng Sir Juan Agri-Venture, nagsasabing, gastos mabain, kita palakihin. Tara nang mag-alaga ng native chickens. Happy farming!